Magandang araw sa inyo lahat. So meron tayong project ngayong araw na to. Kung makikita nyo yung background natin ay itong van na to. So ito yung project natin ngayon. Gagawa natin siya ng shelves tsaka drawer. And itong upuan na to, i-delete natin siya or tatanggalin natin. So ayan, meron siyang existing na drawer. Ikutan natin. So i-delete din natin siya. Papalitan natin siya. Ito siya. Yan. Ito yung old drawer. Ito yung materials na gagamitin natin. 12mm na ply. Tatanggalin natin itong box seat para makapaglagay tayo dito ng shelves. Alright, balik ulit tayo dito sa ating project na ginagawa. Gagawa tayo ng sliding drawer para lahat ng tools natin dito natin siya lalagay. Alright, build naman tayo ngayon ng drawer. Let's go, let's do it. Alright, so ito pala yung gagamitin natin na runner sa drawer natin. So instead na gagamit tayo ng mahal na runner, ang isang pair ng drawer runner is about $550, but meron tayong alternative na gagamitin, itong 25 by 25 mm na square tubular, and then gagamit tayo ng bearing. So ito pa yung gagamitin natin na bearing. Ang size niya 9mm, and then yung bore niya 10mm, and then ang diameter niya ay 30mm. Okay, so ito gagamit tayo ng bearing. Meron din tayong metal screw, yung self tappers, self drilling, para ito dun sa tubular runner na ikakabit natin. Meron tayong washers, and meron tayong bolts and nut. Ito yung gagamitin natin doon sa bearing. So mamaya makikita nyo kung paano natin siya gagawin.
So lahat ng tools, mga main tools natin dito. This R1. Yes. And then you can just push it like that. Boom. Right. So magpipindutin natin. Just a front door. As you can see, it's smooth. And on the other side, come around on the other side. Ito naman yung makikita nyo sa kabilang side. So, lahat. There you go. 10 points there. That one's empty. Back. Then second drawer. Yeah. Push it back. Just like that. Okay, ito naman sa taas. Okay. Everything's here. Push back. That one here.